Good morning! Good morning guys! Happy Tuesday? Tuesday ba tayo ngayon? Yes, magluluto ako ng ginisang ampalaya. And alam ko na kulang yung ingredients ko. Tinatawagan ko pa si Dan kahapon. Nakalimutan ko ang kamatis. Pero we can quickly go grab one. Kasi malapit lang naman. And, ko muna siya, isusoak ko muna siya ng tubig at kailangan ko din ng asin. Alam niyo ba, yung asin namin is yung, yung rock salt, yung Himalayan pink salt. Bilis niya naubos. Kung nagre-reklamo ako sa asin namin noon na sobrang tagal na ubos, ito naman, ang bilis na ubos, tingnan niyo. Tapos, hindi siya ma-open, hindi siya refillable. So, bibili ako ng yung murang asin lang, yung pang-soak lang, like yung ampalaya, kailangan ko siyang lagyan ng maraming asin, tapos lagyan ng tubig para hindi daw siya mapait. So, kailangan ko palang gawin yun. Yung gagawin ko na lang ngayon is, hinihintay ko kasi na ma-save din yung video ko, kasi video yun para tonight. In fairness, I'm like 100% okay na talaga yung pakiramdam ko. Wala nang sipon, okay na ako. Ko na lang siya, i-prepare ko na lang yung ampalaya natin. Hindi ko pa siya masusok ng asin. Pagkatapos ma-save, i-upload ko siya, tapos aalis tayo, bili tayo ng asin at saka, what do you call this? Tawag mo dun? Kamatis. Ano ba yan? Cut na lang muna natin to. Ang plano ko kasi sana ngayon, lulutuin ko to, tapos aalis sana ako, pupunta ako ng Kmart para nga bumili ng duct tape para sa para sa balikbayan box. Kasi di ba inayos na natin yun kahapon, tapos okay na siya, puno na siya. Kailangan ko lang i-secure talaga yung box ng magandang tape. So bibili ako ng duct tape, tsaka bibili din ako ng marker. Yun na lang gawin kaya ako, no? Before ako magluto, punta na lang ako ng Kohl's at saka Kmart para isahan na lang. Ano din kasi, guys? Puntahan ko din yung package ko. May package din kasi ako. Hindi ko alam kung aabot. Hindi, okay lang. Yeah, kunin ko na lang yung asin at saka yung kamatis. Madalian. Para mamaya hindi tayo magmadali sa Kmart. Check din tayo ng mga sale doon. So, yung napanood ko na mga video, sabi, i-soak daw siya ng tubig na maraming asin. Tapos, pigain. And yun, hindi na daw siya, mapait. Hindi na daw siya papait. So, we'll see. Nakaluto na ako nito eh. I'm just not sure kung successful yun. Nakalimutan ko na. Nabili ko kasi ito dun sa dun sa Asian shop. Nakita ko siya dun at sabi ko, hala, gusto ko niyan. Gusto ko magluto ng ginisang ampalaya. Kasi di ba ang healthy ng ampalaya? Hindi ko sure kung, like, tatanggalin ba talaga tong mga puti-puti sa ilalim. Hindi naman siguro, no? Tinitingnan ko yung video ko. Alright guys, let's go out quickly. Bili lang tayo ng kamatis at saka asin. Yun lang talaga yung bibilihin natin sa labas. Saglit lang tayo. Tapos mamaya, tapos natin mag-lunch. Minamadali ko siya kasi ayoko mag-lunch ng late. So after natin kumain ng lunch, after natin yun magawa lahat, oh my gosh, ang lamig. Babalik tayo, labas tayo ulit, pero punta tayo sa Kmart. Para at least hindi tayo magmadali dun sa Kmart, diba? Kasi tapos na natin ang kailangan natin gawin. Ito, saglit lang to. Ay, naku. Ayan pa dumami yung sasakyan. Kamatis.
Hi there. Thanks. Here we go. Asin at kamatis. We got what we needed. Let's go home, people. And let's cook. Oh my gosh, ang lamig, ang lamig, ang lamig, ang lamig. And we are back. So, itong ampalaya natin, lagyan lang natin ng asin. So, yung kinuha ko is iodized na table salt. Ayan. Dadamihan daw kasi dapat ng asin. Tapos, lagyan daw ng lukewarm water. Ayan. I-soak lang daw siya dyan. Soak ng maayos. Mga ano daw, 5 to 10 minutes. Okay, so while hinihintay natin yan na mag-soak, i-prepare natin yung ibang ingredients. So, mag-cut lang tayo ng garlic at saka onion at saka yung ano din natin, kamatis. Yun lang naman, sobrang simple lang nito. Tapos lalagyan ko din siya ng egg, guys. I'm excited. Last time ata na niluto ko to, walang meat. Lalagyan ko din kasi ngayon ito ng pork. Nagpabili ako kay Dan ng pork kahapon. Oh my goodness. Okay, ayaw mo magpa-open ng maayos. Ayaw mo madaan sa matinong usapan, ha? We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Tapos na natin silang ma-chop. This should be ready. Bakit parang inaamoy ko siya, mapait? Amoy pa lang, ang pait-pait na. Wait, hayaan na nga muna natin siya. Walang tiwala. Maya ka na. Yeah, maya na yan. Ano muna natin yung pork? So, hindi ko gagamitin lahat ng pork kasi ayoko naman siyang maging pork dish. Ang palaya dish to, iha-half ko lang to. So, ganyan siya eh. So, let's start cooking. So, olive oil muna. Sunod agad natin yung char. Gamitin natin yung ating bagong churba-churba. Bagong, ano ba tawag dito? Sandok? Hindi naman to sandok. Ano ba tawag dito? Basta yan. Gamitin natin yan. Galing Kmart. $10 lang. Set na siya. Set of 5 ba yan? 1, 2, yeah. Set of 5. Ang ganda ha. In fairness, oh. Ang ganda. Yan yung mga gusto naming kulay. Medyo matchy-matchy siya sa ating bagong pan. And kapag nag-brown na yung ating garlic, isusunod na natin mamaya yung ating onion. And kapag translucent na yung onion, lagay natin yung ating pork. Lagyan pala natin siya ng konting patis. Konti lang. Yan. Tapos, konting vegeta. And then, salt and pepper. Pwede na nating ilagay yung ating kamatis. While nagigisa yan, let's get our ampalaya ready, guys. So, hayaan na muna natin yung kamatis. Okay, so sabi dun sa mga napanood ko, dapat daw siyang pigain. So, pigain natin ito siya, guys. Tanggalin na natin yung tubig. And then, we will do piga-piga.
Gain natin siya, no? Parang wala naman ako napipiga. Parang wala akong napipiga sa kanya. Ang weak-weak ko. Wala talaga akong napipiga. Kontian lang muna natin. Pwede din naman gumamit nung cheesecloth. Kaya lang wala akong cheesecloth eh. Pwede yun gamitin. Para mas madali siguro magpiga nun. Feeling ko ang lalaki ng pagkakat ko ng ampalaya, guys. Okay lang yan. I-rinse ko lang siya, ha. Hindi ko sure doon. Tama itong ginagawa ko. Napanood ko kasi yung video kagabi. Tapos sabi ko, alam ko na kung anong gagawin. Hindi pala alam. Bakit nung nagpiga siya, ang dami niya nakuha? Bakit ako parang wala naman ako nakuha? Okay, ganyan na yung itsura niya, guys. Ilalagay ko na yung ating ampalaya. Feeling ko talaga malalaki yung pagkakat ko. Okay lang yan. May nabasa din ako na dapat daw wag haluin masyado yung ampalaya. So, hindi ko siya hahaluin. Tatakpan ko yan siya. Haluin ko siya ng paunti-unti minsan para lang just to make sure na hindi masusunog yung ating pork. Pero hindi like sobrang halo-halo talaga. Ayan guys, okay na yan. Lagyan na natin ng itlog. 2 egg yun. So, maya ko na siya. Hayaan ko muna na medyo uminit yung egg before natin siya haluin, ha? Kasi nga, less halo dapat daw, sabi. Guys, okay na siya. Tikman ko lang. Kasi luto na yung egg. Mabilis lang naman, diba? Tikman ko muna yung pork. Malasa naman siya. Tikman ko yung pork na may ampalaya. In fairness, mapait ng konti. Pero konti lang. Pwedeng-pwede na. Ayoko din naman kasi yung completely wala na talagang pait. Kasi hindi mo na malalaman ang palaya yung kinakain mo. Okay. This is good, guys. I'm ready to eat. Pwede na akong kumain. Initin ko lang yung rice ko. Ang dami pa din ng baboy. Okay lang yan. Yan ang ating ulam of the day. Let's eat, guys. This guy's in love with you, pare. This guy's in love with you, pare. Tinitingnan ako ng mga bata. Uwian na ng mga bata kaya busy. Maaga umuwi si Dan. Tinawagan niya ako kanina. Sabi niya, nakapunta ka na ba ng kay Mart? Sabi ko, hindi pa. Sabi niya, that's good. Para sama tayo dalawa. So, sama kami dalawa. Oh, it's tight, it's tight. Punta kami kay Mart. So, yung bibilihin natin, duct tape, marker, and that's it. That's all we need, right? That's what you need, yeah. Yeah. Yun lang ba? Parang bakit mas marami kong... Parang naalala kong marami akong... Hindi kasi nabili natin yung kamatis at saka yeah. That should be it. We should be good. Yung nasa lips ko pala, ginamit ko ulit yung Meet Matthews na liquid lipstick from The Balm. Nakalimutan ko na yung shade. Charming ata yung shade nito. Ang ganda niya. As in, bumalik ako sa nakaraan. Nakaraan talaga na yun talaga yung favorite na liquid lipstick ko kasi may minty na feel. Tapos, ang ganda niya sa lips. Nandito pa din siya. Kumain na ako't lahat. Hindi siya as in like sobrang long lasting like matte ink. Pero, hindi siya like completely nag-fade ha. Meron lang konting fade sa inner corner. How was your day, my love? Yeah, it was okay. It was okay? Yeah, I did set the world on fire, so... Okay. Oh yeah, we need to get my package. Package muna. And then Kmart. Yun pala yung naisip ko na parang kulang. Package tapos Kmart tayo. Ready?
That's okay. Signature. Okay. Thank you. See ya. Where we at, babe? Where we at? Para akong tanga dito. Ang lamig-lamig. Meron daw bagyong parating. Kmart. Oh, babe, I have to get some money out as well for the box. Dito yung mga tape. Ito yung hanap ko. Duct tape. $5. Merong cloth tape. What's the difference? 6. What's that, babe? What's a cloth tape? Tagal mo I pa know what sumagot. this tape is. Okay. This is like, it does have a bit of cloth inside it. So you Okay. can tear it easier. Okay This na. is just straight like plastic. Yeah. Duct tape is good. Yeah, Yep. get that. And a marker. That's the joke. Marker. We just need a black marker. You want like a... These are like whiteboard ones, but... Get the permanent one. This one, $2. Yeah. I will only use it once. Yeah, that's okay. Yeah, that's fine. What else? That's all we need, yeah? That's all we need. Okay. Welcome. Please scan your first item. If you have a Flybuys card, please. Bumili ka ako ng bra. Para kay mama. Naka-sale kasi $5 na lang. Hindi ko sure kung kasya to sa kanya. Please place item in the bagging There area. we go. Good job, my love. We're home. Sobrang bilis lang namin dun. Yung inano namin, kinuha namin, isiwilangan lang talaga namin. Except dun sa bra. Naka-sale kasi siya, and hindi ko sure kung ano yung size ni mama. So, binili ko yung sale para lang ma-check size niya ba yun, para next time alam na natin kung ano yung size niya. Iba kasi, and kahit na kinonvert ko siya, kasi yung sa amin dito, 10-10, hindi 32, hindi ganun. And chinek ko siya, yung conversion daw ng 10 is 32. Sabi ko, ang laki na nga nung tingnan, hindi nga kasya sa akin yun eh. Kasi 32 kaya ako. Galing to sa Caris. Alams na. Okay. Ooh! Lipstick! Dadadang. Ayan, guys. Ay, ang cute naman. Ito yung Self-Beauty. Ooh. Self-Beauty. Meron tayong 5. Mag-open tayo ng ito. Tama to. Feeling ko ang cute nito. Ay, ang cute nga. Ay, napaka-simple lang niya. Parang sa packaging para i-expect mo na colorful din siya, pero hindi. Napaka-simple lang. I like it. Self-Beauty. Ay, ganun pala. Ooh. That's nice. Wow. That's that. That's the shade 05. It's a Glam Up Moisturizing Glow Up Tint. Meron siyang 5 shades. Ang bango. Sweet yung amoy niya. Fruity na sweet. Wala akong matinong salamin, pero it feels nice. Tingnan natin kung agoy. Nagtinta lang siya, guys. Tint naman kasi talaga siya. Nice! Thank you so much, Caris. Ililive ko yung link nito sa description box kung interesado kayo. But I will keep using it and see kung magugustuhan ko talaga siya. So far, so good. Pero wala pa siyang 1 minuto sa lips, so hindi pa natin masasabi talaga. Ang aga pa, guys, but si Dan, gusto na niya magluto ako ng dinner. So I will cook some dinner. Kakatapos ko lang ayusin yung thumbnail lang para video ko mamaya at saka bukas. So we're good. So i-season ko lang to. Steak kami tonight. Ito yung kay Dan, 2. Ito yung akin. Hindi pa ako gutom actually. Oh, Danny, you're hungry, right? Try this. Starving. Yeah, try this. What is it? This is what I cooked today. The veggies with pork and egg. Ikaw, huwag mong ganun eh. Try this one. Smell it first. Why?
I'll wait for dinner. I'll wait for dinner. You don't want to taste it just a little bit? Yeah. Pork! There's pork! What's wrong with this, babe? Yeah. Grabe siya. I don't want to. Bango kaya. I'll wait for dinner. I'll wait for dinner. That doesn't look exciting at all. Ay, grabe siya. Prepare ko na yung kutsara, oh. Not even a little bit. This much? No, right. Kanina pa siya, gutom na daw siya. Tapos sabi ko, sige, gusto mo magluto na ako. Sabi niya, mamaya na kasi sobrang aga pa. Tapos gutom na ako. Tapos sabi ko, magluto na ako. Sabi niya, mamaya na. Gutom na ako. Parang ewan to taong to. Tapos ayaw kumain ng palaya. Hindi niya alam ko anong lasa nun. I don't think nakatry na siya ng palaya. Hindi pa siya nakatry ata. Yeah. Ay, naku, Daddy. Ewan ko sa'yo. I-season lang natin tong steak. What do you want for your side dish? We have broccoli. Both. Huh? One's cooking both. Broccoli and Yeah, yeah, okay. Ang gusto ko na cut ng steak is yung Scotch fillet kasi meron siyang mga taba-taba sa sa paligid-ligid. Kaysa nito, oh, tingnan mo. See, wala masyado. Nasa lang. Parang yung skin niya lang. Wala masyadong taba-taba sa paligid-ligid. Lalagyan ko siya ng salt, pepper, garlic powder, at saka paprika. Yun lang. Guys, tingnan nyo to. Maybe just don't throw them away. Put it over, it's just exchange them. Exchange it. Let them away. Okay. Yeah, don't hang on. Guys, tingnan nyo to. Ito yung binili namin na strainer. Ang happy-happy ko pa kasi nakahanap na kami ng fine na strainer. Nilagay ko siya sa dishwasher, tapos naging powdery siya. Hindi ko alam kung makikita nyo ng maayos. Basta naging powdery siya. So, akala ko sa dishwasher lang. Sabi ko, hindi siya dishwasher friendly. So, inugasan ko ulit siya dito, tapos pinadry ko. Nung nag-dry siya, ganun pa din. Hindi ko alam kung makikita nyo siya ng maayos. Makikita nyo yan? Inugasan ko na yan. Sinabunan ko na. Parang galing siya sa metal nung sa gilid. Hindi siya safe gamitin. Para sa akin, hindi talaga yan safe gamitin. Kung galing yan sa metal, tapos isi-strain mo yung food mo. Ayan, makukuha. Tapos ito din, yung handle niya naging powdery. Yung kudo. So, hindi namin to gagamitin kasi nakakatakot yan gamitin. So, balik na naman kami sa paghahanap ng fine na strainer. Kami na talaga. Anyway, I'm boiling the water para mag-steam tayo ng veggies. Ryan Bird is likely to try and run in the Palestine training tomorrow. However, his injured hamstring is still expected to keep him out for at least a month. Meanwhile, Henry Bates only lines at 50. Guys, alam niyo ba? Di ba, pinakita ko sa inyo kanina, nag-prepare ako ng dinner. Hindi ko siya naubos. Sawang-sawa na talaga ako sa steak. As in, parang, ngayon hindi ko na tuloy siya makain. Noon parang pinipilit ko pa siya. Kasi hindi naman talaga ako ma-steak. Pero para kay Dan, nagawa ko siya. Para sa pag-ibig. Charot, hindi. So, pinipilit ko talaga siya. Kahit na hindi naman ako mahilig talaga dun. Pero kanina, hindi talaga kinaya ng aking kalamnan. Sabi ko, ayoko na talaga. Si Dan yung nakaubos. Hindi ako naka-half ng steak ko. So, now, eto. Magluluto tayo ng ano ba tawag dito? Turon. Meron masarap to. Meron siyang banana at saka langka sa ilalim. So, masarap. Nag-ano lang ako, nagbuboy lang ako ng tubig. Yeah, yun yung kakainin ko. Sabi ni Dan, mag-ano ka na lang, maglumpia ka. So, sabi ko, oo nga, lumpia. Sounds good. Pero, kanina pa kami tapos mag-dinner. Wala pang 7. Tapos na siya mag-dinner. Kaya lang, after ko nakain yung steak, parang gusto ko ipagpahinga mo ng aking, ang aking tiyan at saka ang aking pakiramdam kasi hindi ko talaga siya nagustuhan. And sobrang gustong-gusto ni Dan. There's nothing wrong with the pagluto kasi sobrang gustong-gusto niya. Sabi nga niya, napaka-juicy daw and perfect daw yung pagkaluto. Wala lang. Nagsawa na lang talaga ako sa kanya. Hindi ko alam kung paano yan nila nagagawa na like, hindi na nga yan araw-araw ha. Hindi naman namin araw-araw yung steak. Grabe naman siguro kung araw-arawin. Ano nga yan eh,
once a week nga lang, pero hindi ko kaya. Parang, yan, ito yung naramdaman ko sa naramdaman ni Dan sa munggo. Kasi Dan ayaw na niya sa munggo. Babe, do you want munggo? Sorry? Munggo. What's going on? Munggo beans? No. Inoon, gusto niya yung munggo. Ngayon, ayaw na niya. So, parang dumating ako dun sa puntong yun na. Anyway, sabi ni Dan, mag-ano ka? Mag-lumpia ka? Sabi ko yan, that's a good idea. Pero, pag open ko sa freezer, nakita ko to. And mas masarap to. So, parang snack na din siya, no? Instead of like dinner. Kasi parang yung, tapos na yung dinner time ko eh. And the steak ruined it. Charot. So, ako dalawa lang nauubos ko nito eh. Dalawa sa akin, dalawa kay Dan. So, 2 plus 2 equals 4. Gagawin ko yung natutunan ko sa Marian's Kitchen na channel. Lagay mo daw, kapag nagbubble na daw siya, ayan, nakikita niyo ba yung bubble sa chopstick? Yan, okay na yan. Lagay na natin yung ating i-deep fry. Guys, in fairness talaga dun sa chopstick na trick, gustong-gusto ko siya. Kasi ako, usually, kapag nagdi-deep fry ako, hinihintay ko na nagbabubble mismo yung oil. Eh, nung nalaman ko yung chopstick na trick, hindi ko na kailangan hintayin nagbabubble yung oil. Kasi kapag nilagay ko yung chopstick, tapos nagbabubble siya dun na ready na. And, okay siya kasi hindi madaling nasusunog. Kasi ako, kung napapansin nyo, lagi kong binablog kapag nagdi-deep fry ako nito, napaka-dark talaga niya. Kahit na ilang minuto pa siya dyan. Kasi nga, sobrang init na nung nilagay ko yung yung deep fry ko. So, in fairness dun sa trick na yun. Gusto ko siya. Yun na talaga yung ginagawa ko lagi. Yung chopstick, ginaganon ko dun. Pwede chopstick, pwede din yung wooden spoon. Ito, yung dulo ng wooden spoon. Check mo lang. Kapag sobrang, na talaga siya, like, sobrang nagpapanik na talaga yung bubbles, that means na sobrang init na talaga. Pero, yung ginagawa ko kapag nagdi-deep fry ako ng ganito, lumpia, hinihintay ko na lang na, like, kahit na may konting bubble, yun, ready na para sa akin. Nilalagay ko siya. And nakukuha ko naman yung, brown na siya. Maganda kaya nga yung kulay. Ganyan na pagka-brown ba? Kasi kung noon to, wala, napakaitim na nito yung dito. Ngayon, brown lang siya. Tama lang, diba? Agay. Okay, guys. It is that time of the night again. We will do our skincare. In fairness sa lip tint, kumain na ako 2 beses, diba? Yung first dinner, tapos yung kanina. And in fairness, nandito pa din siya. Itatry ko siya ulit bukas and see kung ano magiging ganap niya. Kasi ito, like, I don't think may plano siyang matanggal at all. I-leave ko yung link ng lip tint sa description box kung interesado kayo. Pero magta-try ako ng ibang shade bukas and we'll see. Pero that is it for this vlog. I hope you guys enjoyed. Please do like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully bukas. Be good, guys. Good night. Bye. Mwah!